Ayan mga kaibigan, para ako ngayong nakikipaglaro sa mga wild ducks at iba pang mga ibon dito. Ang lakas pati ng kanilang huni. Parang aswang. Baka po nagtatanong kayo kung nasaan ako ngayon. Andito po ako sa Abu Suraya Island. One of the... Wow, ang ganda nun ha. Malapit sa akin, lumapit sa akin. Para silang nakikipaglaro nga. Ito pong kinalalagyan ko ngayon. Ako ay nasa Abu Suraya Island. Isa sa mga napakagandang isla dito sa Farasan Group of Islands, Jazan Province, Saudi Arabia. Ayun, merong isang dumapo at lumipad muli. Bisitahin niyo po ang island na ito kung bibisita kayo ng Jazan Province. Pumunta kayo ng Farasan Island at puntahan niyo itong Abu Suraya. Mag-rent kayo ng boat. All round. Okay. Good. I want to shoot the island. Okay guys, from the port of Farasan Island, I rented a boat and right now we are here at the Abu Suraya Island. This is an island, a breeding ground for the wild ducks and other seabirds. And my boat skipper, the skipper of the boat I rented, has already stopped the engine and we are paddling going to the sandbar. I actually requested them that we should stop here because for the second time, I want to take some shots to the island. Alright, so here we go. We're getting closer now to the sandbar. And I recommend you to visit this island once you visit the province of Jazan and do like what I do. We stop here because I want to shoot the island. Alright, so I asked them actually that we stop for a few minutes because this is just a small island and then we will be stopping for a few minutes only for me to take some shots and give you what are you going to enjoy once you visit this island. I recommend you to do the island hopping once you visit the Farasan Island on the day that you visit the Jazan province, Saudi Arabia. The island hopping actually requires renting a boat and it's not that expensive. You know, in my case, I am paying the boat 250 riyals per hour. So here we go now. Here we are at the sandbar. Ngayon mga kaibigan, nakikita nyo ang mga wild ducks at iba pang ibon. Nasa baybayin sila. Ang gagawin ko ngayon dito ay mag-iikot ako ng ilang minuto dito sa isla para ipakita sa inyo kung ano ang inyong may enjoy pag bumisita kayo rito. Mga kaibigan, ito pong pinapakita ko sa inyo. Ito yung sandbar ng Abu Suraya. Ang Abu Suraya Island ay isa lang na maliit na isla. Meron siyang dalawang magkabilaang dulo. Ngayon ako nakatayo dito sa may ibabaw ng rock. Siguro ito yung eastern end. Hindi ko kasi makita yung araw. Tapos connected by the sandbar on the other end, you see that's the main island. And that is the breeding ground for the wild ducks and other seabirds. Mamaya po ng kaunti pupunta ako doon para tingnan ko kung anong makikita natin dyan. Yung dalawang kasamahan ko ando na. Ngayon po nandito na ako sa kabilang dulo. Ito na yung main breeding ground ng Abu Suraya Island. At alam nyo po, para akong nakikipaghuntahan sa mga ibon dito.
Ayan po, nakikita nyo isang pair ng seabirds. Lalapit ako ng kaunti, sana hindi sila lumipad papalayo. Ito po. Okay. Ayun na, lumipad na. Ito mga kaibigan, patunay nga na breeding ground ito ng wild ducks at mga wild birds dito sa Red Sea. Ito, may dalawang itlog akong nakita. Kaya kinakailangan po kung maglalakad kayo rito, maingat na maingat kasi tingnan nyo ang kulay, walang pinag-iba sa kulay ng buhangin. Baka maapakan nyo sila kung hindi nyo makita. Sayang naman. At pakiusap rin, wag na wag nyong gagalawin ang itlog. Sa madaling salita po, wag na wag nyong papakialaman ang itlog na hindi sa inyo. Itlog nyo lang ang pakialaman nyo. Again guys, this is the Abu Suraya Island, one of the beautiful islands here in the Farasan group of islands, province of Jazan, Saudi Arabia. And I recommend you to visit this place and rent a boat so that you can do the island hopping just like what I'm doing. The boat rental is not that expensive. The price ranges from 200 to 250 riyals per hour. And in my case, I'm alone, so I rented a boat. It's quite expensive on my part. But the boat is big enough, it can accommodate up to 10 persons. So if you are going to share the boat rental, it's not that expensive.